Pag-aralan natin yung Grand Finals ng Aurora versus Alter Ego. So, umpisa natin sa first place ban. Respect ban yung Aurora ng Fanny kasi 100% win rate yung Fanny ni Yasuke. Isa sa Black Sentence, isa sa Onyx Indonesia, tsaka isa sa SRG. Kaya kaban-ban talaga yung funny ni Yasuke. Samantalang yung alter ego naman, magbaban sila ng Baksha. Simula nung nakita nung alter ego, yung Baksha ni Demon Kite nung PLPH versus Aurora, dito, eto na talaga yung naging autoban nung alter ego sa Aurora. Ni-respect ban na nila to kahit na nung nagkita sila sa upper bracket semifinals. Ayan, 4 games puro back siya lang yung ban ng alter ego. Tapos magbaban yung Aurora ng Hilda. Etong Hilda ban, parang ano lang to, safety measure lang kasi nagkaroon ng point na dun sa upper bracket semifinals, nagban ng Baksha at saka Predrin yung alter ego. So, if in case na magbaban dito ng Fredrin yung alter ego, mapo-force silang gumamit ng assassin o kaya pwede pa naman Akay Gwyn. Pero kung magwa-YSS at saka assassin man sila, at least wala nang gugulo. Mas magiging flexible yung draft nila. Kaya binan na lang din nila tong Hilda. Tapos, ito yung medyo hindi ako sigurado kung bakit binan ng alter ego, which is yung Khalid. Feeling ko game 1, medyo aurado yung alter ego kay Light kasi sa totoo lang sa buong draft na to, apat dito, hero ni Light yung binan nila. So, hindi ko gets kung bakit nila binan yung Khalid. Kasi priority pick naman talaga siya sa first phase pero hindi naman talaga siya pang first phase ban yung Khalid. So, di ko alam, baka naaurahan lang sila o nagandahan sila sa performance ng Khalid ni Light. Kaya binan nila sa first phase. Tapos ito na yung trending na ban Preya. Kasi nga isa to sa mga one trick ni Arfi. Kaya respect ban na lang din sa Preya para normalan na lang. At saka para may Claude na first phase option. If in case na gugustuhin nila kasi wala nang pang counter. Tapos yung alter ego naman sila ay magbaban ng Grak. Etong Grak, ito talaga yung top 1 na roamer sa buong playoffs kasi halos lahat ng team binaban yung Grak. Tignan nyo dito. Dito. Yan, Grak, Grak, Grak. Tapos dito sa lower bracket. Grak, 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 Grak. Ito din straight Grak. Ito Grak. Tapos napick yung Grak. Crack ulit. So, ang storyline talaga ng playoffs, more on, laging nasa first base ban yung Grak. Ganun siya ka-OP. Tapos dito, ang mga first base material na lang talaga dito, it's either Eve, Sushin, o kaya Claude. Kaya kukuha na din ng Sushin tong Aurora, habang yung Alter Ego naman, kukuha sila ng Claude. Kasi wala na yung Freya, naban na yung pinangsasagot nila sa Freya. Kaya kukunin na nila yung Claude. Tapos, isa din to sa mga priority hero nila, yung Kaleya ni Alec. Tapos, yung Aurora naman, sasagot na sila ng Fredrin. Etong Fredrin, paborito talaga ng Aurora to na kapartner ng Sushin. Ito sa Alter Ego. Saan yun? Ito, Fred Sushin. High chance talaga na pag naka-Sushin sila, Fred yung magiging jungle nila. Tapos, etong Harit naman, ito na yung ipangsasagot nila dito sa Claude. Samantalang yung Alter Ego, ang gagawin nila, dahil nakaharit na yung Aurora, sasagutin na nila to ng Phobius. Na sakto lang naman sa Harit kasi nga maraming dash yung Harit, medyo may interrupt niya pero hindi ko siya ganong katrip sa Fredrin at saka sa Sushin. Lalo na medyo may damage na yung Sushin ngayon. Pero mas okay ata yung Yusong dito kasi naka-Fredrin na yung Aurora. O kaya kumuha sila ng Louis na mababan mamaya ng Aurora. Pero sakto lang din naman sa plano nila kasi mamaya assassin nga yung alter ego dito. Kaya kailangan lang talaga nila ng matinong pangharap. Tapos ito na yung sinasabi ko na ewan ko kung medyo aurado sila masyado kay Light pero uubusin nila yung hero ni Light. Magbaban sila ng Cho at saka ng Chip. Pero mas okay ata kung Gatot Hylos na lang yung binan nila kasi nakakaleya sila tapos naka-Pobius din sila. Parang masyadong maurat sa Hylos na ite-take advantage nga ng Aurora mamaya. Samantalang yung Aurora naman dito, magbaban na din sila ng Eve na maganda namang pang-laning
dun sa Sushin nila. Ayan, nagban na sila ng Eve. Tapos yung alter ego dito, dahil ban na yung Eve, tapos nakuha na yung Sushin, wala nang tira, para sa na lang talaga yung next priority mage dito. At dahil nagfarsa sila, isa tong malaking opening para sa Lapu-Lapu at saka sa Hylos. Para sa akin, ito yung nagpanalo sa Aurora sa drop na to, yung last 2 picks nila. Sana. Eto. Etong last 2 picks na to, ito yung talagang nagpanalo sa Aurora para sa akin. Kasi unang-una, Hylos kinakatakutan ng Parsa kasi baka masagasaan siya. At the same time, sobrang ganda din against sa Pobius kasi wala namang dash yung Pobius eh. Tatayuan lang yan ng Hylos tapos magiging super slow na talaga. Tapos sobrang kunat din. Kayang-kayang humarap sa Kaleya, harap-harapan niya yung Kaleya o pag siya yung binalibag ng Kaleya, may counter-engage silang ulti, panakbo, o kaya pagka inultihan nung Kaleya yung Fredrin o yung Lapu, or kahit sino, pwedeng ipang counter-engage ni Light yung ulti nung Hylos. Tapos, meron pa tong Revitalize na napakaganda din para sa mga kakampi niya, Lapu, Harit, Fredrin, dagdag sustain sa kanila. Kaya para sa akin itong Hylos pick, sobrang bayad na bayad. 3 agad yung na-counter nito sa lineup ng alter ego. Actually, 4 kahit nga tong Nolan masasagasaan pero dapat hindi pa natin alam na may Nolan. Yan. So technically, itong last 2 picks na to, na-counter niya na kagad yung 3. Tapos ang kagandahan dito, itong Hylos, medyo anti-YSS din to kasi kayang-kaya niya sagasaan yung YSS. Dahil nagparsa din yung alter ego, kaya ayan, lumabas yung Lapu. Easy target. At the same time, pag nag-YSS dito yung alter ego, easy target din yung YSS sa Lapu. Kaya sobrang ganda nung last 2 picks ng Aurora na block niya na kagad yung YSS para sa slot na to. Ang maganda na lang siguro na assassin sa lineup na to is yung Joy. Kaso ang problema kasi yung Joy naman, na-counter na kagad ng Fredrin kaya ang hirap na din mag-Joy dito. Kasi pag nahawakan na nung Fredrin yung Joy, isa na lang yung mapipuri ng ulti niya. Kaya technically, mahirap na mag-YSS sa lineup na to, mahirap na din mag-Joy. Ang magiging last pick ng alter ego dito is yung Nolan. Technically mas maganda talaga siya sa Fredrin kasi ang concept naman ng Nolan, uubusin niya lang yung farm ng Fredrin para hindi maka-early yung Fredrin. Tapos maganda din siyang pang burst sa Sushin at saka sa Harit. So magigets naman natin kung bakit nila pinili yung Nolan. Technically maganda siya kaso sobrang hirap niya sa Hylos at saka sa Lapu-Lapu. Kasi kayang-kaya kang habulin ng dalawang yan. At the same time, kayang-kaya kang i-burst ng mga yan. Dahil sobrang ganda ng last 2 picks ng Aurora dito, halos wala na din masyadong magandang pick para sa alter ego. Para sa akin, itong last 2 picks na to talaga yung nagpanalo sa draft na to. Na makikita din natin mamaya dun sa game analysis natin na sobrang pinahirapan nung Lapu-Lapu at saka nung Hylos yung buong team ng alter ego.